Hi guys! Ngayon ay i-unbox natin ang ating iPad Pro 2018. Ito yung box ng 11-inch iPad Pro 2018 na may 64GB of storage capacity. Sobrang simple lang ng box, pero ang ayos pa din tingnan. Sa pagkabukas ng box ay agad nabubungad sa atin ang napakagandang iPad Pro. I-set aside muna natin ang device at tingnan natin ano pang laman ng box. Of course, hindi mawawala ang paperworks na may kasamang dalawang Apple stickers. Meron na ditong Type-C na cable at 18 watts na charging brick. Ngayon, tanggalin na natin ang plastic na nakabalot sa device. Here you are! Ito na yung iPad Pro 2018. Unang tingin mo pa lang, pansin na pansin mo na kaagad ang napaka-slim na side bezels. Napaka-napis lang din ang device. Sa baba ay makikita natin ang Type-C port at ang dalawang speakers ng device. At dahil quad speaker ng iPad Pro 2018, on top ay makikita natin dalawa pa nitong speakers. On the right side naman ay makikita natin ang volume buttons at pencil magnet. Sa left side ay plain lang yung design. Meron tayong 7 megapixels front camera at 12 megapixels rear camera na talagang sakto na for your iPad usage. Dito sa baba ay ang smart connector na ginagamit para makonect ang smart folio cases at ang Magic Keyboard. And of course, yung iconic na Apple logo. I-set up muna natin ang iPad para magamit natin ito. A few moments later. At ito na yung iPad Pro 2018. Meron itong IPS LCD screen at kahit LCD pa ito, ay makikita pa din natin ang iPad screen quality na sobrang linaw at vibrant ng kulay. It does support Face ID as well, which is very responsive. The iPad only weighs 468 grams at talaga namang napakagaan para sa isang Pro device. Meron din itong 120Hz per motion display na talaga namang napaka-smooth at saktong-sakto for gaming and productivity use. Napaka-decent na din ng camera at napakabilis ng performance dahil yung device na to ay powered ng A12X Bionic chipset na mas lalo pang pinabilis ng 120Hz per motion display. Hindi ka talaga mamroblema sa pag-open ng apps. So far, ang bilis lang i-open ng mga apps na masasabi ko talagang it can still compare to the newer versions ng iPad. Open naman natin yung paper-like screen protector na nabili natin sa Shopee. Although hindi talaga siya paper-like yung brand, tingnan natin kung okay pa din ang quality nito.
One eternity later. And ito na yung screen protector. And so far, nagustuhan ko yung packaging niya. Makakasiguro ko talagang safe yung screen protector. Kahit ngayon ay kinakabahan talaga ako pag ikakabit na yung screen protector. Pero maganda sa kanya ay may ganito siya. At talagang mas mabilis matanggal yung mga bubbles. And it was a success. Itry natin itong iPad case na nabili ko din sa Shopee. Ang sabi ay splash proof daw ito at so far nagustuhan ko yung kulay. Mukhang matibay din yung material na nagamit at pulido yung mga stitches. Ayos din ang inside material na ginamit, malambot at may maliit na bulsa din ito sa harap. Sakto lang yung iPad sa loob. Mukhang sinadya talaga nila na may kaunting space pa para pag may suot na case yung iPad ay magiging sakto pa din ito. Ngayon ay try naman natin yung pencil na nabili ko din sa Shopee. I will post in the description below yung mga link ng lahat ng Shopee purchases ko. So far, ito pa yung nabili kong pen kasi medyo may kamahalan din yung second generation na Apple Pencil. Maganda yung kulay ng pen at okay na okay din siyang gamitin pang sulat. Sa loob ng box ay may kasama din itong Type-C na charging cable at extra tip. Ngayon ay i-try naman natin yung Magic Keyboard sa iPad. For the unboxing of the Magic Keyboard at first impressions ko sa kanya, I will post the YouTube link below just in case hindi nyo pa napanood ang video. With the Magic Keyboard at pen attached, saktong-sakto na yung device sa loob ng sleeve natin. Yung tunog ng iPad at maximum volume ay sobrang angas din. Talagang maganda to pag mahilig kayo manood ng mga movies or videos.
Lastly, magkano ko siya nabili? Since 2018 model pa ang iPad, nabili ko lang siya ng 37,000 pesos, which is almost 15 pesos cheaper than its original price when it was first released in the Philippines. I suggest, kung makakahanap pa kayo ng ganitong model at a lower price, I suggest you grab it kasi talagang beast pa din yung performance niya. I hope nag-enjoy kayo sa video na to at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang channel ko. Salamat sa panonood!